Mga kababayan, hindi na nakapagpigil itong si dating Pangulong Duterte matapos ilaglag at ibunyag sa publiko ang planong pagtakbo ni Speaker Romualdez sa pagkapangulo sa darating na eleksyon. Sabi ni dating Pangulong Duterte, noon pa man ay kinausap na siya ni Romualdez at gusto niyang tumakbong Pangulo ng Bansa. Kaya sa ngayon ay pilit na sinisiraan nila itong si Enday Sara kung saan ay tinanggalan ng Kamara ng Confidential Fund ang uh, Vice Presidente. Hinamon din ni Duterte ang kamara na magkaroon ng pag-audit sa kanilang ahensya. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez, he's wallowing. Alam ko kasi, ayaw ko kung bakit, ano niya si Inday. Si Inday naman is perceived to be a good candidate. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Bagamat malayo pang eleksyon, naniniwala ang kampo ni Duterte at mga DDS supporters na ngayon pa lang ay hinahanapan na nila ng butas itong si BP Inday Sara dahil malakas ito at nangunguna bilang pambato sa pagkapangulo sa darating na eleksyon. Ano ang masasabi mo dito mga kababayan? Naniniwala ba kayo na estilo ito ng kampo ni PBBM at Speaker Romualdez para pabagsakin itong si BP Inday Sara Duterte? Sama-sama nating panuurin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinion. Pero bago yan muli po ako nag-iimbita sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming marami pong salamat. Eto na, nagsalita na ang ating uh, pinuno. Sino? Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So it's time for you to take a stand. Oh. Dinepensahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang anak na si Vice President Sara Duterte sa gitna ng plano ng Kamara na alisan ng confidential funds ang civilian agencies tulad ng OVP at DepEd. May hamon din siya sa speaker ng Kamara. Naghamon ng liquidation si dating Pangulong Rodrigo Duterte para magkaalaman na anya. Kongreso raw ang pinakabulok na institusyon dahil sa wala umanong limit na paggamit ng pork barrel funds. Sabay banggit kay House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Duterte, binubusog umano ni Romualdez sa mga kongresista. Dapat daw tayo mag-audit dahil tatakbo raw ang speaker sa pagkapangulo. Dako. Pati Office of the President. Tingnan nyo yan, ha? Binuking. Mamaya, papakita natin yung parte ng speech niya na talagang sinabi niya, sinabi ni Romualdez sa kanya, may plano maging pangulo yan si Romualdez. Ha? At alam nyo, ito, ha? Walang biro ito. Yan po talaga ang kalagayan sa kamera. Pag balik ta na. Ang pinakakurap na ahensya ng gobyernong ito walang iba kung hindi ang mga congressman. Ang daling busisiin ng bawat ahensya ng gobyerno, pero ang kamara ni isang tao, wala kang nakitang naglabas ng kanilang audit sa ginamit ang pera. May nakita kang congressman na naglabas ng kanilang audit at sinabi, eto, pinangal eto napunta ang pera. Wala. Pero ang gagaling niyan pumuna sa mga ahensya ng gobyerno. Kaya yung mga madadaldal dyan, yung mga mga pasikat dyan, bago kayo magpasikat mga gunggong kayo, ilabas nyo muna kung asa yung pera ng binibigay sa inyo ng gobyernong ito. Kaya nga ang sabi niya dito eh, di ba? Sino daw si ano? Sino daw itong si ano? Pati yung si Romualde, si Swallowing, sa madaling salita. Baka yan ang pinuno ng buwakan ng ina party. Bakit? Binabuwakan ng ina. Buwakaw. Oh. oh. He swallowing. Wow. Malalim yun, brad. Pag hindi ka pati tinamaan yan, ang kapal na ng mukha mo. Romo kaya ba ganyang kalaki chan tiyan mo dahil sa dami mong naswalo? in kay Duterte. Binubusog umano ni Romualde sa mga kongresista. Dapat daw tayo mag-audit dahil tatakbo raw ang speaker sa pagkapangulo. Pati Office of the President, tinanong ng dating Pangulo kung magkano ang nagagasta. Kasunod ng na mga banat na yan, ang pagdepensa naman ng dating Pangulo sa kanyang anak, kaugnay ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ipinakita raw sa kanya ni VP Sara ang plano sa paggamit ng intelligence fund. Kasi niler ano yan eh, eto ah, natatawa lang ako sa balita ng GMA. Actually, sa TV5, hindi nga diniskas eh. Ah, alam mo, this is, alam niyo yung panahon na kung saan ang mga media ay sip, -sip sa presidente? Ang media ay sip, -sip sa administration? Wala nyo kung kailang panahon yan? Yung totoo, kailang panahon yan? Panahon yan ng mga dilaw. Ngayon, nauulit yung ganyang klase. Nagsasalita ang Pangulo. Tingnan nyo ending nitong balita na to. Parang ang dating, pinagtatanggol lang niya anak niya. Ang dating, kaya gusto ng confidential funds ng anak niya is para pag maghimagsik. Hindi nila nakita yung buong speech na kaya niya gusto yung confidential para ihanda, para yung pagmamahal ng mga estudyante sa bayan. Military training. It's all against the enemy of the state. Kaya nga binanggit niya pa si Franz Castro eh. Bakit? Yan ang number one na komunista daw. Yan ang sinabi ni Pangulong Duterte. Ang dating sa news na ito, parang pinagtanggol lang yung anak. Da. Sagot naman ni House Speaker Martin Romualdez na audit na ng COA ang kamera. Yan lang ang pinalabas ng lintik na news na ito. Na audit na daw ng COA ang kamera at walang problema. Yun yun, pinagtanggol. Eto ha, pakinggan nyo ho yung speech. Napakaganda at hihimayin natin. Ipapaliwanag ko sa inyo yung mga talagang uh, malalim nakasabihan na si ni Pangulong Duterte. Napakalupit ho. Pasok! Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung masking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. Hmm. You will find out it's Congress. Mm -hmm. Walang limit ang ano nila dyan. yung pork barrel, pork barrel. Patiyan Sir si He's wallowing Alam mo kasi, I don't know kung bakit, In si Inday, si Inday naman is perceived to be a good candidate. Hmm. But I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, should not run for president. Tama na yung Vice President. Maganda na yan. Ibigay na niya sa iba. This Romaldes, Speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the si Speaker is poised to be or to run for President. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon, kaibigan kita. Wala pa. Wala pa yan si Marcos. ka kampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. Dito, literal, nilaglag. Diba? Nilaglag ni Pangulong Duterte. etong si ano si Romualdez na noon pa lang daw sumisip-sip na yan at gusto niya maging presidente. Romualdez, apaka-ambisyoso Pero alam mo ha, natanong ko yan. Natanong ko ito kay ano eh. Natanong ko ito kay Sas eh. Sabi ko, Sas, sa sobrang lakas ni B.P. Sara Duterte, malakas talaga eh. Di diba? Sa tingin mo, may chance ba? si Romualdez? Kahit ba mag-ubos ng pera yan? Kahit ba iswalo niya lahat ng dapat iswalo? <laughs> Alam mo, sagot ni, Nisas? Kahit malakas si Sara Duterte, ang kailangan lang nilang gawin, tapyasa ng konti. Sa, balit, sa madaling salita, bugbugin lang ng konti. At gamitan ng smart magic. Kasi tandaan niyo, tama eh. Kung masyadong malayo yung agwat, mahihirapan, di ba? Oh, mahihirapan. O oh, sabi mo na ito si Romualdez. Ito si VP si, si Sara Duterte. O, oh, mayaman to si Romualdez. O, oh, lahat gamitin niya, kapangyarihan niya, pera niya, bla bla bla. O oh, pati media na hawak na niya ngayon lahat. Halos lahat ng media hawak niya na. O, oh, gamitin niya angat siyang konti. Malayo pa din. Kaya ang kailangan, bugbugin ng konti itong si BP Sara. Sinimula na nila. Tapos, magikan mo ngayon na smart magic. Kaya may possibility. Dito kasi talagang binanatan na ni, ni, Pangulong Duterte ito si Romualdez. Diretsuhan na. May pangarap talaga maging presidente. ba diba? Ano, mag-aantay pa ba kayo? nasampaling kayo, kayong mga mga nagbipi Sara Duterte at napunta sa Unitae. Aantayin niyo pa na Sinampal na nga ngayon yung BP natin sa pamamagitan ng pagtanggal ng confidential fund. Sinampal na siya. Bakit ba kasi tinanggal yan? Because they want her to fail. Remember, DepEd, Malaking bagay ang pagdating sa insurgents. Pag yan nag-fail, fail si, sa si BP Sara. Second, ako nga okay na ako sa DepEd eh. Wala akong problema. Kasi in terms of confidential fund, I agree the, the, office of the, of the, office of the, President should have confidential funds. I agree with that. Bakit? They are intelligence na ang nakakaalam lang Presidente. Ako, agree ako dyan. Even si Marcos ang presidente ngayon, I don't have problem with the confidential fund of the president. Pag hindi kayo sumagot, huwag niyong sagutin at sabihin, na-audit na ito ng COA, wala kami pakialam sa COA. Si Pangulong Duterte, sinabi ni Pangulong Duterte, bayaran ng COA. Binabayaran ng COA. Wala kaming pakialam sa COA. Ilabas nyo sa taong bayan. Kami ang maguusga kung ginamit nyo ba sa tama o mali. Huwag sa kowa lang. Bakit? Kaya nyo yan eh. Kaya nyo kontrolin ng kowa. Ito eh. This is ironic kung paano nangyayari sa bayan natin. Sino ang tinatarantado ninyo sa sasabihin ninyong kayo ay na audit ng kowa? Eh kayo rin naman na nagde-deliberate ng budget nila. Sa tingin mo, kukontrahin ka niyan? Sa tingin mo, ilalabas niyan? Wala. Kaya nga, sabi ni Pangulong Duterte, nananawagan siya sa lahat. Even the police, even the military, lahat pinatawagan niya. We demand this congressman na ilabas kung saan ginamit ang pera ng taong bayan. Kumakapo na kayo lahat sa confidential funds ni Inday, akala ninyo makakalusot na kayo? Hindi, kasi yun ang totoo eh. Ang akala ninyo, porket na nanahimik yung ali, eh walang papalag, bahala kayo sa buhay nyo. Kami, lalabang kami. Hindi namin kayo kukontrahin. Hindi kami magre-revolusyon. Hindi yun ang gusto namin. Ang gusto lang namin bilang ordinary paying citizen of this country. We demand where did you put your budget, your pork barrel, saan ninyo nilalagay? etong mga taga kong mga congressman natin, grabe akala mo kung sino hindi kurap pag pinuno nila yung mga siya ng gobyerno? Itong mga mambabatas natin, akala mo kung sinong punahin, itong mga siya ng gobyerno tungkol sa budget nila. Pero alam naman nila all along, itong mga sekretary natin, na kayo ay bayarang mga congressman. <laughs> Kaya din hindi nawawala ang korupsyon sa Pilipinas. It's because etong mga nagsasabing huwag kayo mag-corrupt, gamitin nyo yung tama yung budget nyo, are the same people na tinutulungan ninyo para magkaroon ng budget. Nagigets nyo? The same people. Alam ko yan. Kasi kayo rin yung mga taong nanghihingi ng porsyento pagdating sa mga projects sa DPWH. Tapos kayo magsasabi sa DPWH, gamitin nyo ng tama, ah, Yung budget nyo. Tapos same din ang gagawin ninyo. O, kayo pa ang maglalagay ng district engineer para sigurado sa construction, pasok yung, sina yung asawa mo, kaya si yung anak mo may construction. <laughs>